tawa. Paano niya kwato ni Boss William ang washing nga. Rason tanay nga ton nga cars. Pakitaon niya kamo. Pang negosyo ni nga cars yan, hindi ni pang ano. Pakitaon niya kamo kung paano mag-akwat ang washing na siya lang isla. Kita yung Iron Man sa Japan. Iron Man sa Japan. Yor! Bukse, Yor! Pakitaon talaga. Washing, oh. Chamba gito nakabili sa Panahog ko na lang. Paano na? Panahog nanay. Chamba to nakabili talaga sa washing na to. Swerte talaga. Sa halagang ichimangasing yan. Murang-mura. Murang-mura. Ito. Oh. Paano? Paano na eh? Amo ning kawatan sang Bacolod. Sa Banago, kargador pa sa Negros Navigasyon. Pero third floor na eh. Kayang-kaya ko. Tignan niyo. Bago sa sulod oh, bagong bago pa sa loob. Biyan eh. Wala pa yung daming pinitig dyan. Wala bago na. Hindi pa nga natapos bayad na. Oh, motor pa lang oh. Motor ba ko? Motor yung gali oh. Ano yung motor rin eh? Laki yung makina ba? Third floor na eh. Tago ba? Okay no? Tini. Diyan basta mga vlogger dapat alisto ka. Oh, tingnan mo yung ano ha? Tingnan mo yung ano, bagong bago yan oh. Tala mo. Yan. Ayan na yung Iron Man ng Japan daw. Pwede na na. Ayan lang, sapatos ko. Napasok ko, ma'am. Nagpa-vlog ka na lang. Nagpa-vlog ka na naman. Oo, napasok ko na sapatos ko. Ipasok ko na. O, sige na. Ipasok ko na. Pinasok niya yung sipatos Ikaw niya. talaga. Nandinis ako eh. Baba mo na. Baba muna, baba. Oh. Sige. Ay, TV. TV. Baba. Lantahan. Upo. Upo. Lakas ah. Yan yung Iron Man ng Japan. Grabe, di ka lakas, oh. Bata-bata din si madam na malakas din, oh. Akala nyo sa TV nyo lang makikita to? Yan lang pala, sa ano lang pala? Personal na ba? Oh. Maestro. Chamba talaga nakakita. Paano muna, start muna kung paano. Lagyan mo ng dumi, yung damit muna. Para malakad. Buhatin mo ulit. Naglalabang ako eh. Siya ang nakabili. Chamba niya. Kunin pa yung ano. Murang-mura. Pirti siya, no? Pirti. Hindi lang vlog. Sugi dyan. Kami ga-vlog lang kami pero gapanindog balaybo kung paano ito na-akwat. May ano pa, may aircon pa doon. Aircon pa sa dalo. Aircon pa to. Ayun yung kita mo yung taylalim na kotse. Yun yung kotse kanina na pang negosyo. Yung kaninang itim, yun yung pang ano lang. Pang meeting to. Pang meeting, pang gala ba? O yung pang sell talk sa mga customer, yun. Pero ito, pag meron ng mga gamit, ito yung ginagamit namin. Kita mo sinto yan sa first floor hanggang third floor. Yung balaybo ko tumayo. Tumayo. Akala ko sa TV ko lang nakikita si Goku. Nasa Japan pala. Oh, i-off na niya. Okay.